Sige, lagyan na lang dyan. Salamat, ha? Ang dami naman po niyan, Mang Talis. Ay, naku. Iyan po ba lahat yan? Ito nga, Charlie. Hindi ko mabilang-bilang eh. Tulungan mo nga ako rin sa pagbibilang. Kagaya nung ginawa rin niyo sa bulaklak kanina. Ano ba yun? Anong tawag? Yung graph po. Oo, yun, yung graph. Ako para malaman ko kung anong dito ang pinakamarami sa prutas ko. Pwede? Kung gusto niyo po, ako na rin po mag-ayos sa prutas niyo eh. Aba, talaga namang napakabait ng batang ere. Sige. Sige, po. dito ka. Dito ka muna. Tapos hindi gagawin lang dito. Kukunin ko lang yung mga ibang prutas. Sige po. Ano, Charlie? Ano nang bilang ng bawat prutas? 60 po yung mangoes. 45 yung orange. 18 yung melons. Tsaka 15 po yung honey juice. Gagawa po ba tayo ulit ng pictograph? Ay, hindi. This time, ang gagawin natin, bar graph. Bar graph? Ano po yun? A bar graph is a kind of graph which uses linear bars or strips to compare the total value of several items. Yung pinakamataas na bar, yun yung pinakamarami. At yung pinakamababa, yun yung pinakakaunti. Meron ba kayo napapansin doon sa gilid ng graph? Meron ba kayo napapansin mga numbers dun sa gilid ng graph? Ang tawag dyan ay scale. Scale ang nagpapakita ng bilang o sukat ng isang bagay. Bukod sa scale, meron ding title at labels ang bar graph. Ganyang klase ng graph ang gagawin natin. Kompleto na po ba ito, Miss MathTinik? Tingnan natin, ha? May scale, may labels, at saka title. Okay, pwede na tayo gumawa ng bar graph. O sige, ano na nga ba ang bilang ng mga fruits? 60 mangoes. 60 mango. Okay. Okay. Okay pa. Yan. Ay. Tapos, 45 orange. oranges. 45. Ayan. Naman. Tapos, 18 melon. Ito naman. 18. Paano po yan? Wala pong 18 sa scale. Di tatansyain lang natin na sa pagitan ng 15 at saka 20 yung 18, di ba? Di doon. Dito. Oo nga po, no? Diba? Baka umabot ng 20. Ayan. 20 na yan. Tapos, 50 naman po yung honeydew. Dito ba? Halos nagkakasama. Pa. Suka. Wala. Medyo mataas. Ang pinakamahaba, yung mangoes. Tapos, yung pinakamaikli naman, yung honey juice. Ay. Oo nga, kitang-kita kagad dito ang pagkakaiba. Kung anong prutas dito ang pinakamarami at pinakakaunti.
Alam ko na ngayon kung ano ang dapat pagtuunan ng pansin. At bilang pasasalamat sa inyo, sandali ha? Papaunin ko rin itong honeydew. Wow! Matamis ito. Ay. Sandali, pipili ko kayo ng maganda. Ito. Ayan. Hawakan nyo. Dagdag ko pa ng isa yan. Oh, sige. Ito. Ayan. Oh, thank you po, Mang Tales, ha. Sige, next time ho, ha. Sige, thank you. Sige, paalam na sa inyo. Salamat.